Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new to my channel, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Instagram, Facebook, and Twitter account ko. Sobrang sikat ngayon yung I tried following a YouTuber's makeup tutorial sa YouTube, kaya naman naisip ko na gumawa rin ng sariling version. And sa video na to, yung naisip kong gayahin makeup tutorial is yung makeup tutorial ni VAVAENG Marangal and hindi nanlalaban, Miss Michelle Fox. So, kinakabahan ako guys. I don't know why, pero hopefully maganda yung kalabasan ng video na to. Anyway guys, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga kaganapang mangyayari sa video na to and kung ano yung magiging itsura ko mamaya after kong gayahin yung makeup tutorial ni Michelle Fox, just keep on watching. Ang inat mga moms, kaya simulan na natin to para matapos agad tayo. So, play ko na yung video. Hi guys, it's me again, Fresh. Michelle Fox, ang babaeng marangal at hindi nanlalaban. May intro, social. Nice kong pasalamat sa bigay sa aking kimono. Ang ganda diba? Okay, talk show. Bigay sa akin ng belt. Fast forward na natin sa actual makeup tutorial para hindi sayang yung auras. Sa our makeup drama. So simulan na natin, wala nang maraming chika. Ang gagamitin ko muna, gagamit ako ng BB cream, bigay ng pumpkin PA. Wala ako nun. So, ang gagamitin ko na lang is yung Everbila na BB cream, since BB cream din naman to. And let's see kung anong gagawin niya. Ayan. BB cream siya, pero gagamitin ko siyang primer. Okay! Okay, Ma'am Shi. Go. Dapat ba talagang gawin ko to? Nakakaloka. Medyo na-stress ako doon ha. But, may tiwala naman ako kay Madam, so let's see. So ayan, ilagay na natin ang primer. Maganda siya, ganun ang hagod. Maganda sa skin. Hindi natin sa liit para po. Ayoko naglalagay ng foundation sa kamay kasi sobrang weird ng feeling niya. Hindi ko bet, kaya gagamit ako ng brush guys. Sorry. Pero ayoko talaga yung feeling ng foundation and ng kahit anong cream sa kamay ko. It feels weird, kaya gagamit ako ng brush and ayan, nilagay niya lang naman sa buong mukha niya and also sa neck. Tapos parang light lang yung nilagay niya, kaya light lang din yung ilalagay ko. Also, maputi sa akin to guys, so huwag niyo ako i-judge. Don't judge me. Charot. Kasalanan ng Everbila na to kasi ang konti ng colors nila sa foundation. Diyos. Tsaka parang primer lang naman daw eh. Primer daw, kaya kahit light lang siguro. Feeling ko magpa-foundation pa siya after, kaya okay lang yan. Parang naka-ano ha, Chinchansu, nakakaloka. Wait, i-blend ko muna siya. Maputi naman din yung kanya, so it's a tie. Charot. Oh my god. Parang nararamdaman ko na yung kakalabasan ng video na to ha. Okay na ba? Mukhang white lady na ba? Dapat kalmado lang, gano'n. Kalmado lang. Dami chika ha. So ayan, ilagay na natin ang primer. And then maglagay na tayo ng liquid foundation. Gagamit ako ng Dream Satin Skin B5. Nabili ko siya sa Maybelline. Okay guys, wala ako nung Dream Satin. Nabigay ko na siya sa kapatid ko, kaya yung gagamitin ko na lang is yung Maybelline Fit Me Foundation, which is one of my all-time favorites. And eto siya, nasa harap ko na actually. Eto pa rin yung nung nakaraan na ginamit ko, yung konti na lang. Hindi pa ako nakakabili ng bago. So, titignan ko lang kung paano niya ilalagay. Ayan. And after this is a new brush. Bigay ng Class Cheek. Wow. Ayan. Okay, so since hindi ko na siya mabubuhos, i-dab ko muna siya sa face ko and then i-blend ko na siya with a brush. Hopefully dito hindi na maging maputi yung mukha ko, magpapantay na siya. Hanggang ngayon ha, nai-stress pa rin ako pag naiisip ko yung BB cream as primer. Hashtag walang budget. Ewan ko ba, pag bumibili ko or pag napupunta ako ng mall, palaging walang stock ng shade ko. Kahit sa Lazada and sa Beauty Manila, lagi silang out of stock. Nakakaloka. Okay, i-blend ko muna yung akin. And yung gagamitin kong brush is itong Ate Anne Clues brush na flat kabuki brush or parang angled kabuki brush. Ganda na ba? Charot. Ewan ko ha, pero tuwan-tuwa ako kay Michelle Fox. Alam mo hindi siya maarte, sobrang natural. Hopefully ma-meet ko siya. Gusto ko siya makita sa personal. Feeling ko super ganda niya.
Ang init, nakakaloka. Ang ganda. Ang ganda ng hagod. O, diba? Eto rin maganda yung hagod, guys. Matakpan yung mga sampas. So, nagdagdag pa siya kaya magdadagdag din ako ng konti. Primer, liquid foundation. Sunod natin ang... Oops, ang bilis ha. Wait lang. Magdadagdag lang ako ng konti para medyo full yung coverage and mas palaban. Next, ang concealer. concealer. Ayan. So, Fit Me. Feeling ko fit me yung gamit niya. So, meron ako noon and alam niyo naman na favorite ko yun. So, kukunin ko siya sa likod. lagyan natin ang mga sumpa na yan para matago. Maasin. Bilis ha. So, parang naglagay lang siya sa gilid ng ilong. Tama ba? Parang nag-highlight lang din siya sa under eye. Pero light lang yung kanya, pero akin medyo dadamihan ko. Naglagay ba siya sa baba? Parang hindi, no? Parang maglalagay ako. Ayan lang yata. Doon na siya naglagay. So, and ngayon, i-blend ko lang din siya. So, na diba? Using a brush. Ay, sponge pala. Brush tuloy. Ayan. Ganda ko na. Kaya na palagi kong sinasabi sa inyo, sa bahay ka lang magpaganda. Ganda ba? Tinawan natin. Ayan. Katodo na yan, mga pinito ko na yan. Ganda ba? So today, manlalaban ako. Ang bilis niya ha, wait lang. So today, manlalaban ako. Ang gagawin kong aura ay yung mukhang maangas na mukhang nang lalaban. Ganon. So ayan, next na natin ang powder. Thank God. Hindi niya minention yung gamit niya, pero feeling ko may bilin yun eh. Wala akong may bilin powder, kaya yung gagamitin ko na lang is itong Colorette na Flexi Foundation. So, para lang sa yung face. Ngayon lang ulit ako gumamit ng pressed powder pang set ng face kasi pag nagpa-foundation, kapag nagme-makeup ako, kapag nagpa-foundation ako, di ba, lagi akong gumagamit ng loose powder pang set. But, since ito ang trip ni Madam Michelle Fox, ito ang gagawin natin. And okay lang naman para lightweight. Hindi na ba makintab? Matte na ba? Then, maglagay na tayo ng setting powder dito sa ilalim para... Okay, ayun yung gagawin ko. Wala na ako ichichika. So, ang gagamitin ko is Coty Airspan. Wala naman siyang sinabing brand and kahit anong setting powder naman siguro. So, maglagay na tayo sa under eye area. Kasi doon lang naman siya naglagay. And wala akong salamin. Ganda, no? Ah, ganda! So, Ganda! Charot! ayan, magkilay na tayo. Thank So, God. kailangan, ang kilay pa lang, yung tipong mukhang nanlalaban, nagmumura, at naninindak. Kailangan mataas. Ganon. Gamit niya, if I'm not mistaken, is yung Maybelline Fashion Brow Something Kit, which I have also. Lahat nasa likod mo kasi nasa likod ko yung makeup drawer. So, dito ko siya kinukuha lahat. I have that! Oh my God. So, titignan ko muna kung paano niya gagawin yung kilay niya. Tapos, tsaka ko gagawin yung kilay ko. Galit na galit ka. Ayan, taasan ko pa ba? Tama na yan. Ayan. Ayan, nataas. Okay, so, gagawin ko na yung kilay ko. Para ang gulo ko sa camera, nakakaloka ha. Wait lang. Kailangan daw mataas at nanlalaban. So, tataasan natin siya. Mga hanggang dito siguro. Charot. Kailangan mataas para mukhang galit na galit ka. Bakit mo gawing jowa ka? Shut up in a mess! Char! Tatapusin ko muna off-camera yung left kilay ko para mas mabilis kasi nai-stress ako guys, sa totoo lang. Nape-pressure ako. Tapos na ako magkilay guys. Maganda ba? Parang hindi naman. Hindi niya nilinis ng concealer yung kilay niya, pero yung akin lilinisin ko guys. I'm very sorry kung hindi ko siya susundin, pero para sa ikagaganda ko to. So please, pagbigyan niyo na ako. So, gagamit ako ng bago kong eyeshadow, bigay ng Beautiful by Days. Ang ganda niya, oh. Wala ako noon, so ibang eyeshadow gagamitin ko. Pero titignan ko muna kung ano yung kulay na gagamitin niya para yun yung kukunin ko. Pang mamahalin. Kasi yung gagamitin ko yung puti. White.
Ayan, maganda ba? Ganda na ba? At syempre, maglalagay tayo ng black eyeshadow para alam niyang galit ka at mukhang nang lalaban. Gagamit ako ng bigay ng American Beauty PH. Tingnan mo lang kung paano niya ilalagay. Kung anong eksena. Ayan. Kaya black. Natabahan Yung ako. tipong pag nakita ka niya, yung masasabi niya, inaano ba kita? Huwag kang pandigma. Ganyan, ganyan. So, nilagay niya sa crease, and syempre, yun din yung gagawin ko. Wala naman ako ibang choice. Kulang ko ng black na eyeshadow, and ilalagay ko na siya sa crease. Kinakabahan ako, guys, kasi hindi ako naglalagay ng straight na black eyeshadow sa crease. Lagi may transition, but since ito ang bet ni Mamang, kakaloka. Ayan, ganyan lang. Parang member ka ng Black Swan. Ayan, papapunta na ko sa Aswan. Black Try Swan. na natin yung dark. Hala! Hala! Parang aswang na. Hala! Ano nangyari? Medyo tinaasan niya pala, so tataasan ko din. Kahit labag sa aking kalooban. Wala te, parang panja. Okay, lagyan natin sa taas. Ano kulay yun? Silver? Parang silver yata nilagay niya. So, eto, may parang gunmetal color ako. So, eto na lang ilalagay ko sa ibabaw ng black. Hanggang ngayon, nagtataka pa rin ako kung bakit wala kami nilagay sa lid. So, abangan natin kung meron ba or baka hanggang dito lang siya. Nalulok ako, guys. Oh my God. Hindi ako prepared sa mga kaganapan. So, tinanggal niya Ayan, lang yung ilagay powder. na natin ang matapang nating eyeshadow black. Oh, ang ganda. Maglalagay na tayo ng pilik mata. Kailangan yung palaban at magmumura. So, ganito nga lang talaga siya. Oh my God. So, lashes Siyempre, huwag ka na. mag-toothbrush ng isang araw para hininga mo pa lang. Hilo-hilo na siya. Samahan mo na rin ng pangungulam. Ganda ko na ba? Ganda kaya? Mukhang makapal yung lashes na gamit ni Michelle Fox sa video, kaya kakapalan ko din yung lashes na ilalagay ko para matakpan yung lid kong walang eyeshadow. So, ilalagay ko na siya, guys. Nakapaglagay na ako ng false eyelashes, kaya ngayon panoorin na natin and tignan natin kung ano yung next step na gagawin ni Madam Michelle Fox. Ganda na. Ganda ko na. So, ang lipstick kailangan madilim. Gagamit tayo ng dark. At para malaman niyang hindi ka nagbibiro. Yung parang gusto mong manakit. Gagamit ako ng bago kong lipstick. Bigay ng Dolly Bell Kawaii Shop. Social. Bigyan ako ng authentic Jeffree. Jeffree Star. Wow. Oh! Color Oh my gray yung God. gamit niya. Hindi talaga to pang biro. Ano lagot? Hindi talaga siya nagbibiro, be. So, kukuha ko ng kulay gray na lipstick. And yung gagamitin ko is itong NYX Liquid Suede in the shade Stone Fox. So, ilalagay ko muna siya. Maglalagay ako ng eyeliner dito sa baba, sa waterline ko. Maglagay na tayo ng blush on. Tama na ang inarte. Ito lang blush on dito, putok. Putok na blush on daw, so kapalan natin siya. Parang walang magaganap na pag-contour at bronze ha, medyo nakakasad. Kasi favorite part ko yun eh. Pink na ba? Futok na ba? Siyempre magkukontour tayo para pak na pak. Thank God. Binigyan ako ng pang-contour ng Gum Shape PH. Wow, ang ganda! Ouch! Magtalon siya, be. Ayan, mag-contour na tayo. Titignan ko lang kung paano niya ilalagay yung contour. Mga tatawa rin ako sa kagagahan ko.
So, gagamitin ko na lang is yung Sleek Face Contour Kit kasi wala ako nung elf na pang contour. Wala rin ako nung brush kagaya sa kanya, so eto na lang. And kakapalan ko na lang siya. Pak! Nakakaloka. Huwag ka tayo markang guma. Contour ba ka mo? Contour lang pala eh. At ang hair kailangan nakabanat. Ganon. Kasi alam mo, Tapos na yung tutorial. Ang sad. Nag-enjoy pa ako eh. I want more. Charot. Tapos na yung tutorial. Eto na yun. Okay guys, so ayun na pala yung makeup tutorial ni Madam Michelle Fox. I don't know about you, pero ako sobrang nag-enjoy. Super fun gawin itong video na to guys, I swear. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to and sana walang killjoy sa comment section na magrarant na kung ano-anong negativity because kilala nyo naman ako, nang bablock ako. Kung gusto nyo na gumawa pa ulit ako ng I tried following a YouTuber's makeup tutorial video, just let me know sa comment section kung sinong YouTuber yung gusto nyo gayahin ko yung makeup and ayun lang guys. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching as always and I will see you all on my next one. Bye guys!